Hello, good morning. Today magluluto tayo ng pang lunch natin. Fried tilapia. And ampalaya with tofu. Yan, samahan niyo ako dahil. Yan. Yan, nakaluto na tayo ng dalawa. Minsan na natin, lagyan natin ng tomato. Pisos. Pepper. Yan.
lagyan natin konti sugar. Natin yung ampalaya. Balik ako mamaya, guys. Ayan, medyo ano na siya. Half cook na. Lagyan natin ito po. And scrambled egg. Ayan, tapos na. Meron na tayong lunch for today. Ayan na siya. And fried fish. Ayan. That's it. Ayan. Thank you, guys.